At Laguta sa papa, uy ka. Sabihan ang tagpapuyo, aning lasang, di ka dito niya uban nun, nagsa ubos. Kanyahan ang mga tiguan, aning sige ang tagaligo, aning sakla. Huwag yun, tingnan man ang, masa nalang gingon nga, lamig ko na. Labiyo, ang awan kasi, akatong mabuwang. Naliguang na lang na, o din nga pasuwag. Kanang ingon nila nga, kanang apit kayo puno ba? Kaning akong mundo? Kita, ako din kapatag lagi kay. Imong bugdo, imo ipapatag. Ako din, ako pa magbuwag ba ayo? Na, Ay, mo baro? ay sus di na maglalas. Ano ba bugdo? Oo. Kung laki mo, hindi na ka magpili. Basta kay, laki na siya. Say, kalamit na ba anak? Kani akong bugdo. Basta kini bugdo. Nilaki nila. Oh, masyado ko sa may alhos. Kuya, diya lang mga ate. Ako'y bahala ni. Kinag. Ha? Mapuglaw kita agad. Mapuglaw ka na akong bugdo. Mapuglaw lagi ako sa ikunag. Ay, kurang ko. Ya. Abag na uwan niya. Diyan ka ako. Maura pa ng dakong alho nga. Danghang. Kuyog ka na. Kuyog ka ba? Saan mo kami mo? Yan, ito. Ako nagda. O, di. Alite! Alite! Alite!